Dati, dalawa lang ang kinikilalang kasarian dito sa mundo. Mga lalaki at mga babae. Ngayon, sa lipunang ating ginagalawan, meron ng mga taong napabibilang sa third sex. Sila ang mga bakla, tomboy, transsexual at bisexual. Sino nga ba sila? Tanggap ba natin sila? Yan ang aalamin natin. So, ano nga ba itong third gender? Ang third gender ay yung tawag sa mga taong taliwas ng kanilang kinikilos sa kanilang biological nature. Halimbawa, isang taong pinanganak na lalaki, ngunit kumikilos siya na parang babae. O kaya, isang taong pinanganak na babae, ngunit kumikilos siya na parang lalaki. Ayon sa mga nakalap naming datos, ang Pilipinas ay rank 10 sa mga most gay-friendly countries in the world. Ayon rin sa mga statistikong amin nakalap, halos kalahati ng Asia at buong Amerika ay tanggap na ang mga taong napapabilang sa third sex. Ngunit meron pa rin mga bansang hindi tanggap ang mga taong napapabilang sa third gender. Yung iba pa nga ay itinuturing itong krimen na pwede kang magbilanggo hanggang 14 years, lifetime imprisonment, at sa iba pa nga death penalty ang katapat. Tanggap mo ba ang mga taong napapabilang sa third gender? Oo, ayos lang. Kasi wala naman akong nakikitang ginagawa silang masama at saka wala din namang problema sa ang maging kabilang ka sa third sex. Para sa akin. Para sa akin, sa opinion ko naman, tanggap ko naman sila kasi mga tao rin naman sila. Wala rin naman silang ginagawang mali sa kapwa nila, kaya okay lang. So you don't have any problems with them whatsoever? Wala naman kasi wala naman silang ginagawang mali sa akin at saka sa ibang tao. Kaya okay lang, tanggap. Kung ako yung tatanungin, hindi naman ako totally against sa kanila, pero mas naglilin ako dun sa side na against sa kanila. Bakit ka parang hindi mo siya ganun katanggap? Kasi parang yung mga parang nagkaroon ako ng mga past experience na mostly, parang hindi maganda yung mga na-experience ko. Can you cite examples? Parang one time kasi parang may this gay na parang nasa Divisoria kasi kami, tapos parang naglalakad lang kami ng mother ko, tapos parang tinawag ako na bakla daw din ako na parang sabi niya parang iba na talaga yung mga bakla ngayon ng mukha ng babae. Parang medyo na-offend lang ako. So, yung parang sinasabi mo sa amin is there's a certain parang limit kung hanggang dun lang yung kaya mo i-accept sa kanila. Kasi parang most of the time kasi mga nakikita kong gay parang hindi sila appropriate mag-act, parang yung pananamit nila, yung parang pakikitungo nila sa ibang tao na parang nakakaharas na nga sila minsan ng mga guy friends ko. Tapos, ano ba, yung side ng tomboy, minsan naman, parang meron kasing, mga tao na parang hindi pa sila tanggap. Tapos parang, ang iniisip ko kasi parang i-take into consider din nila yung mga yun. Kasi parang yung iba nag-a-act na ng hindi maganda, parang hindi na maganda yung pinapakita nila. Mostly para sa matatanda. So, matatanda yun. So, kailangan din naman nilang i-respect. Siguro kung iisipin din yung side nila, siguro, more on i-limit nila yung privacy nila yun. Sige po. Maraming salamat natin. Yun lang po. Karamihan sa mga natanong natin ay nagsasabing, oo, tanggap na nila ang mga taong napapabilang sa third gender. Ngayon, makipanayam naman tayo sa aking kaibigan. Itago na natin siya sa pangalang Richie. Ibabahagi niya ang kanyang mga karanasan bilang isang taong napapabilang sa third gender. Tingin mo ba ngayon ay tanggap na kayo sa society? Sa tingin ko, hindi pa kami tanggap ng lipunan kasi yung mga tao, hindi pa sila handa yakapin yung pagbabago na dala namin. Parang kami kasi yung parang the second stage of evolution. Kami yung nag-cross between yung the biggest barrier ng ating society, that is yung gender or yung sexuality. Kami nararamdaman na namin kung ano yung nararamdaman ng babae, tapos meron din kami lakas ng lalaki. So hindi pa handa ata ang mga tao na mag-cross between yung paano nila intindihin yung mga iba't ibang kalagayan ng iba't ibang tao. So, yun talaga, parang hindi pa sila handa para dun sa ganong stage na evolution na sinasabi ko. Sir, what is homosexuality? So homosexuality, if we're gonna dissect the term homosexuality, we could actually get the term or the
word homo. Okay? This is not a word coming from it's not a Latin word which means to say man. This actually came this is actually a Greek word, okay, which means to say same. So parehas. So basically when we talk about homosexuality, it's about being attracted to the same sex. So you will be labeled as someone who is homosexual if your sexual preference is toward the same sex. But in our world today, homosexuality is now categorized into several categories such as lesbian, gays, transgender, bisexual, and in other research, there is already the concept of pansexual and asexual, metrosexual, and other sexualities. So, medyo malaki. Experience ka ba any form of discrimination, yung mga panlalait, mga ganon? And how do you deal with it? Nung bata pa ako, talagang binugbog ako sa mga asar na bakla, bading, chokla, bengi, ganyan. And sabi ko, okay, anong problema niyo? Parang sa akin na lang wala namang problema yun. Kasi kung ano ako, tanggapin niyo dapat. Tapos ako naman tinatanggap ko naman kayo. So dapat respetuhan na lang. So sir, are these kinds of people accepted in society? In terms of acceptance, these people are already accepted, but with certain limitations. Okay, when I say limitations, the acceptance of people varies or depends on their beliefs. Like here in the Philippines, there is this what we call, or majority of the people are Catholics, and biblically speaking, these people are not accepted. Sabi nga nila, there are only two kinds of men, okay, that are created by God. So, male and female. So basically, itong mga ganung paniniwala nakaka-alter sa pagtanggap or nakakapagpahina ng pagtanggap sa mga homosexual na tao. Okay? So, they are accepted but on the inside, sabi nga natin may mga restrictions. Okay? Like, the people will not accept homosexual acts. Homosexuality per se is being accepted. Like, they could walk or they could be with us. They could actually meddle with us, they could interact with us, but the homosexual acts are not allowed. Like having sex with the same sex, or like having a relationship with the same sex. These things are not yet permitted or not yet accepted by a lot of Filipinos or majority of Filipinos. Okay, though I could actually say that most of the people are being open-minded to this kind of situation or phenomenon. Ano ko na-realize, na-umpisahan since grade 6. Gusto ko kalaro ko mga boys, ayoko ng girl, tapos gusto ko manamit ng panlalaki, ayoko ng mga duster. Pag nagda-duster, naiinis ako kasi mama ko, papa ko, kapatid ko, sabi maganda raw. Sabi ko, ayoko. So, iiyak ako. Bigla na lang ganito. Since first year hanggang mag-third year, yun na, ganito na ako. Mas gusto ko kasama yung mga... Kahit ganito ako, gusto ko kasama babae. Hindi important ganito ako, gusto ko lalaki. Mas gusto ko pa rin babae. Masaya ko. Tapos, gusto ko parati may kasamang mga babae, kwentuhan, bikinig. Nagbago, wala naman. Kung ano yung grade 6 ako hanggang high school, yung ganun pa rin pananaw ko sa sarili ko. Tapos, ano lang, paano nagbago? Nagbago siguro, syempre, mas gusto ko yung girl kaysa sa boys. Pero hindi ko naman ayoko ng boys na kaibigan. Siyempre okay pa rin yung kahit lalaki, babae. Okay pa rin sa akin. Walang nagbago sa akin. Siguro nagbago yung sa puso. Kasi mas gusto ko yung girl. Ayoko ng sa boys yung in love. Nagkaka-crush sa lalaki pero hindi ganun. Hanggang crush lang. Hindi ko sinutuloy na magka-boyfriend o ano. Sa akin, wala naman sa akin sasabi na parang sinasabi nila na huwag kang ganyan. Wala naman nakakapagsabi sa akin na mas maganda, mas makababae ka. Wala naman. Tapos, siguro yung mga nakikita ng mga ibang tao
ako namimirisyo ng ibang tao. Tapos kung tanggap man kami, ito mas masaya. Tapos, basta ganun, kung hindi nila matanggap, okay lang. Is homosexuality considered as a basis to judge a person? Well, I will be very biased about this, but I always believe that gender should not be a basis for judging people. Kasi it's just a matter of choosing who's gonna be your partner for who's gonna be your partner for the rest of your life. And I think there is nothing wrong with that because when we talk about love is everywhere. Love is something that should be, that should actually be a good thing. And wala namang masama kung pag-uusapan natin. I always tell people that it's not about the gender. It's a question of how good you are as a person. There are a lot of straight guys or straight people who step on somebody else's shoes or mas nakakatapak pa sa paan ng ibang tao at mas nakakagawa pa ng masama. But there are a lot of homosexual persons who are good enough to actually help other people. And I think walang masama na parang hindi sapat or homosexuality is never a basis or should not be a basis for judging people. Hindi siya tama. Hindi karapat-dapat na nahusgahan ng mga tao dahil sila ay kakaiba. I think when we talk about contribution, there's a lot of homosexuals that are contributing more in our society other than, compared to those people who are actually straight. But I am not saying that these people or the straight people are contributing less to the society. What I'm trying to say is that kaya rin naman gawin ng mga homosexuals ang mga ginagawa ng mga straight na tao. Okay? So like what I've said, it's just a matter of sexual preference.